Ang gagawin po natin sa ngayon more on cooking muna tayo dahil hindi naman tayo makakalabas ngayon kasi maulan ang panahon. So ngayon, ang lagi kong i-upload sa aking channel ay more on cooking. Today, ang aking recipe for today is dalagang bukid na may tausyo. Bisaya style pa rin tayo dahil Bisaya din naman kami. Hindi naman sabihin na kung ano-ano lang. Kaya nga, ipaliwanag ko sa inyo guys, kaya lahat ng mga niluluto ko, mayroong nakadugtong doon na Bisaya style. Dahil nga, Bisaya kami dito. Kasi nandito kami sa Leyte. Kaya ganun nga ang sinasabi ko. Pati mga pagsasalita ko, nahihirapan akong magtagalog. Very trying hard akong magtatagalog dahil Cebuano din naman ang mga dialect namin dito sa Leyte. Kaya, lahat ng mga niluluto ko, mayroon talagang karugtong na Bisaya style. Kasi kung doon tayo sa ibang lugar, mayroon din silang sariling style. Yung mga niluluto ko ngayon ay yung Bisaya style talaga. Medyo, yung sangkap namin ng mga niluluto ko, tipid lang yung mga sangkap ng niluluto ko ngayon. Kasi, iba naman kasi yung yung restaurant na style, di ba? Yung sa amin, pang home lang talaga ang mga foods namin. Dahil yung yung kami, mas prepared namin magluto na luto lang sa bahay ang araw-araw namin kinakain. Kaya, yung more on cooking talaga ako. Kahit hindi naman ako, sabihin natin, professional chef cook. Kailangan talaga natin na healthy ang ating ipapakain ng ating pamilya. Kahit simple lang, yung luto natin, kailangan may fashion at may lasa na magugustuhan ng pamilya natin. Kasi yung wala naman akong trabaho, more on ako sa pamilya ko, more on focus on how to make food para naman akong mayroon naman na medyo more on fashion sa pagpapahanda ng pagkain sa aming misa na kahit simple, masarap din naman. So, kailangan tayong mga nanay, kahit lang, hindi naman gaano na medyo maraming alam sa pagluluto, kailangan din natin na mayroong fashion kung paano ipagpaluto ang ating pamilya. Kaya ganun ang ginagawa ko. Sabi ko nga kasama ko sa kusina na hindi lang pagpagawa na niluluto na. Kailangan talaga pati sa paglalagay sa sabaw or mga prito, may fashion talaga sa paglalagay para yung kumakain, parang sa paningin pa lang nila, magugustuhan na nila, di ba? Kahit simple lang ang ating ihahanda sa ating misa. So ngayon, ang aking recipe for today is dalagang bukid na may tausyo. Okay. Sige, mag-start na po tayo. Okay guys, ibababad muna natin ito ng 15 minutes bago priprituhin. Okay, naghanda na po ako ng kawali para sa pagpiprito. Okay guys, piniprito na natin ang ating dalagang bukid na isda. Okay, malapit na po tayong matapos sa second step kung paano lulutuin ang dalagang bukid with tausyo in Bisaya style. Okay. Tapos na piniprito na ang ating dalagang bukid na isda. Ang atong mga ingredients: luya, red pepper, sibuyas dahon, sibuyas bombay, ahos or bawang,
suka, asukal, 1 teaspoon asukal, soy sauce, at ito na yung taushu or black beans. Okay. Ang uunahin natin, ilalagay natin ang isda dito sa kawali. Di ba sabi ko, with fashion. Kailangan yung isda hindi nadudurog. With fashion. With fashion talaga. Pag ako ang nagluluto, with fashion. Dati, may kasama ako dito sa kusina na sabi ko, with fashion, pariha lang naman yan kakainin. Hindi ako ganun. Kailangan talaga may fashion. Alam nyo ba na kung may fashion ang ating niluluto, magaganahan kumakain yung mga natin, yung member sa pamilya natin. Kaya, ganun ako. Okay, with fashion. Bisag ulo ng isda, with fashion pa rin. Okay. Unahin natin ang luya, paglagay. Unahin natin ang luya, paglagay. I-spread natin, i-spread natin. Tapos, ahos. Tapos, yung black beans or taushu. Ganyan. Soy sauce. Suka. At asukal. Okay. Yung red pepper at saka sibuyas, mamaya na natin yan ilalagay pag kumukulo na. Sisindihan na natin. 1 basong tubig. Okay, sisindihan na natin. Okay guys, malapit na pong maluto ang ating dalagang bukid with taushu in Bisaya style. Ilalagay na po natin yung red pepper. Okay, ilagay na po natin. Tapos, yung, sabi ko, yung sibuyas na pang garnish. Okay, tatakpan po natin. Mga 2 minutes siguro. Okay, naluluto na naluluto na po ang ating dalagang bukid with taushu in Bisaya style. Okay, maghuhukad na ako. Nyara na. Okay, maghuhukad na ako. Maghuhukad na ako sa aking plato. Yan. Okay guys, tapos na po ang ating niluluto na dalagang bukid with taushu in Bisaya style. Ito na po ang ating finished product. Dalagang bukid with taushu in Bisaya style. Okay, bye-bye. Don't forget, subscribe my channel, Alma Joy Vlog. Sana magaganahan kayo sa aking mga niluluto. See you soon. Bye-bye. Thank you for watching.